Lala. Lugyan na yan. Pagkasalitaan ni Rodel nga napauloan promotion sa gudayong hartisurat, idi kalman lain. Idi kalman laeng manong name tagrabrubuata ko. Ne, alistom anak, damo nga sarek mo na ito yung trabaho. Kadeta na stragam nga trabaho. So nga pakita mong tiba nagsapsapam nga mapan, nagtrabaho ha. Wandang, o pagtanagan nyo. Kanya nga trabaho. Aganak ka no ti bodega. Bodega. Anang nga na business na ito pagtrabaho. Farm supply. Farm supply. Di agbunag ka ti adobo. Abuno ko na itang. Abuno ka da feeds ka na natan. Wana. Warita labis ka ti pamagimanak. Dagod lang ka anam damo ako. Baro nga trabaho. Sabi ko matagpaut ka dita. Nagakar ka. Awat tagpaut ka trabaho. Di pakastawag ka luapay. Tsaka mo guston. Kasi dyan nga mauma ako. So nga gikata ko nga dyan. Kitsang ka kami ng mauma. Nagsapsapo lang nga rin Pilipinas tatang. Kaya at ako mamit promotion na mo ko na. Promotion! Nag-graduate ko kumatihaya. College anak ko agad mapalin. May promote ka. No, opisina ko mapagtrabaho. No saan nga construction supply. Farm supply. Kadaan ta. Ha? Makasarat itong lahat na yung bagagasa tanan. Ora ta sakmad lang yung taon asawa na kada kami nga kakabsat. Pintududuwa tamat na bibiyag. Nalawan na ko. Alay ka nga rin, sagay-sagay lang sagay saya po sino nakaalamit, nakaginginat kang grubuan. Ini magbagnakon manon naming nga mapanasumada ti paglugahan na indayal ko ti cellphone ko. Ora ta nakaanlipay laing. Tinawag ti girlfriend ko manong. Hello. Nice. Good morning, sweetheart. Good morning. Sobrang trabaho itan. May naman trabaho mo. Manong ka bulan mo? Sabi sa lusot yung manong bulan ko. Kasi naman nagtrabaho ka. Trabaho ko. Nuwagit. Kalpas ng timay sa 2-3 bulan. Nagikata ko. Nagsapulak ba sa balik trabaho ko. Agpaot ka nga talitan. Sabi ko agananos ka ngamin. Rodel. No anyat maitid ka nga trabaho. Anong sa marami dem. Basta lagi na daswaldom. Siya sumri ka nga rin. Dak dito dalan ko na. Ganda nga makadano na. Kahit kumusta mo trabaho makaswaitress. Kaya mamat. Dumandi kita ay umay mangan. Anit ka po na no api nga dumangan. Kahit na imas ti luto miya. Kaya napindas kami pa eh. Nasisiksi kang pa nga waitress. Baka dumat agararim kang ka. Ang bato marikdi kan adagarim kanya kahit. Yung mabagak no kakatukadan, oy, adanubyo kon. Jack isok-sukat ni Rodel kon. Suntulatang ko na. Kahit sa kasta ka kumamit. No, adala kita kras kang ka dito pagtrabahuam. Iwag ko, oy, hangkay kayat. Adala ni Edna nga ipatpatig ko isulaing sabi ko matakastawat isaw. Baka no, manong, ada girlfriend mo, no? Ay, pa, no, kung naman ito ka, dakmet. Saan ba nakasta? Sige nga rin, kita paglukan ako na. Sige nga rin. Ingat kami. Nasa pa 30 minutes manong nami guardia o na security guard tiya nakapasungan kanya. Barukan sa nga. Kawaroro ka nga dubra. Wan sir. Pagkakuan, time inan. Nakadinagamutan. Da siguro ito, magrugi ka ito ng Lunes ko na da. Ngayon maganda magtrabawan. Umuna pa lang ang-report ako dito. Sakto, maibon pa pa na. Sige, oram nga ang luka. Dahil ni ma'am. Nasapsapa mo't ni ma'am. Ni ma'am? Taking ko ka ti farm supply? Malong name nalokatan ti kay siyempre ti kotse na.
Madamdama, rumor matlaing, talaka, naiparking na, nagarahin ng kotse. Nalapsat nga bakit ba? Sexy. Nawas na ba nagluplupo ng... Good morning, ma'am. Sakti ka barbaro nga sumrek. You are Rodel. Well, ma'am. Sige, sumurot ka kanya. Salita sa opisina. Guard. Yes, ma'am. No, danto na kita yung empleyado. Maloktan doon ito eh. Ayan? Well, ma'am. Tinulpakan na manonimitiri daw, ti pa naka-opisina na. Kalpasan na simrek. Na panagtugaw, itutugaw na. Ay, tugaw ka. Ito lang, nabiyasaan, tinagbaitan mi manong. Kaano ka na-apply? Iti Thursday, ma'am. Nimsaan ka pa na interview di. Yan. Ada ng interview ka niya, gusto nang itadakti ka, application letter ko. Sa namalibaga, ag-report ako nito. Itangal daw. Natin baga ng pagtrabahoan. Bodega ko na, ma'am. Bodega. Sa bagay, may bagay kang ka. Sipod ka, napiskad, di pa mag-ip. Gawa na, ma'am. Ano ba tayo mong trabaho? Wala niya, ma'am. Among tag-drive. Wala, ma'am. Ang lisensya. At ma'am. Mabalin mo sa pagarigan ta kasapulak ti driver ket sikat ayabak. Wala, ma'am. Wala, ma'am. Ito cellphone number mo. Ano ka scan pag o kag hindi papers mo, hindi records mo. Tad mo kanyang cellphone number mo, ha? Sige, ma'am. Ibasak. Sige. Ipunbuk ko. Manong naming bag at cellphone number ko. Indayal na. Dada mo number ko. Ikaw, man. Punbuk mo. Tapno, amo na siya tawag ka. Nakatipang ko ti, ma'am. Bakala ka. Anak ka tinang kanyo, ma'am? Layla. Oo. Boss Layla. Madamdama pa ay manunemi ng rugin trabaho. Sige nga rin. Ang kanya butigan. Amula talaga tricycle. Nunutuleta. Ito nga sa pulang ka, tawagan nga tawagan. Sige, ma'am. Limuhan akong manong nemi na panak. Nakalat tricycle. Bagak na sa drong papanak. Medyo adayo. Nayadayo iti sentro, manong. Hindi makadano na manong nemi guardia, siyempre. Si babat kanya. Sa tika barbarong empleyado, nagkapok jay opisina ni Ma'am Layla. Sige, sobra kan. Asigam ni Randy yun. Pari Randy, tika barbarong nga super. Rodel? Yes, sir. Sa ti pa nagpangulo dito. Sa ti bang supervise na kita dito. Pagsunay. As magidam na ito karga, ito yung that wheeler. At ito na. Itihanapitan nyo, agi-diskarga kayo. I-pen-pen sa diyay. Sige. Okay yun. Kumano. Dabog nga daw. Permi. Nadagsan. Adagyan iti gato nga mangpapaklay ti abono manong. Gasam na ita. Namo, nagtatakal. Kadyak mo di padlaw, managsayanak, no Jack Mariro, siya ti kapimintasan, di pa kada kwada. Nabisket, di pa anong name ito, manag-exercise kami, manag-jogging na, oray no kwa, talagang ag-exercise, 30 minutes, exercise ko di bigat. Parabit langit ko no kwa. Yan. Di pa exercise ako kwa. Inaksibsibukan na kita mula ni tatang itilikod ti balay mi nga tan. Ada pasukay na kita talaga nagsukaya pero nung gusto ko nila ko. Gusto mo ti tatang at ada katulungan ng agsukay kat agsibu. Alas 10 manong name ada break timing of 15 minutes. Ada na kita nang irawarte merienda siya kagit minumaklatan din ano. 15 minutes na kain na kami, lamanan.
Dito kami nga nag-lunch, manong. Adented da. Nga nag-apoy ti main office. Oh, ito yung lunch pack kayo. Kayo, pala din, mga kayo. Alawalan tumanin, tinugi ti trabaho. Nalagsang nga trabaho na ito. Kanayo na takas ito nga ta. Ay, Rodel. Yes, boss. May patang katidamo ka trabaho nga ada may diskarga. No, malpas to ito, awan tumanin. Agtatakder tila nga manguray, no, anya ti umay daalaan, no, daw may gumatang ti abuno, bagkatod ting karga, sa kilaado ita, ta, panagi-disaag, panagi-pun-pun ka na gito. Kahit mo sawan, boss, indon malpas dito, maksayan di bilang tayo. May ka sa bali nga lugar. Kas pagadikan sikat kayat ng iyakar, di mapangka. Kung ano i-recommender ka nga sikat mayakar. Ayan ko mga boss, dito ko walatan. Wala, gusto ka na. Ano man digit yung mga recommender nga kayat na tumakar, matagtarin na dito. Sakbay talauna, nag-ring cellphone ko, manoname ni Boss Nelia. Hello, boss? Mabaling mo may kantoy. Before 1, nasa bulat na kantoy yan. Yung maganda takin ng Randy. Sige, ma'am. Urahin ka. Uwan, ma'am. Boss Randy. Ni Boss Laylay, mapanak ka sa dyan. Sige. Okay. Makalara tricycle ko pag lukanan. Hindi makatano na ako naman ng name si Q. Nawagan na ni ma'am. Kadi. Ano ito, opisina na. Nagtugtog ka lang. Nagtugtog ka. Kamen. Lilokatak manong. Ala. Pilit ka sa lang, ana. Close the door. Kinilak mo. Ma'am? Irikip mo tiri daw, ilak mo. Nagtungpanak mo ama no. Nangarod. Umastig ka dito. Ma'am, mapikista lang ayo. Apay nakauyos kayo. Nakabra kayo. Nadagaang namin. Gusto nung ibagayon nadagaang, ma'am, kat naka-aircon kayo. Para kanya, kat saka na pik sa aircon. Tagaang yan na. Umastig ka. Ma'am, umastig ka. Imastig ka, manong. Kinuyod na ka pula. Hindi pa nang guyod na kanyak, manong Nemi. Napasakroyak kang kuha. Ma'am, ang gulak-gulak ang MCR ako. Kinakadikorsonada. Ma'am, kahit ko tikaskin ka. Macho, ubing pay. Nalayang kalakid di. Ma'am, ha? Di mo ka di kaya may promote? Patgan na, kahit i-promote ka. Manipod, panagtrabaho ti bodega, pagbalayan ka nga, assistant ko, ken driver ko. Assistant, kahit nang suway, biglang umatot sweldo. Sikat assistant boss. Ma'am, anda asawa yo. Anda asawa ko, ngam saan nga makawail. Awan ti maramid na. Naminto amin nga na mild stroke. Suka sa bulak. Amuno ang aramin niya. Dito pisina. At napagin idakto nga. Sige, arianak. Anong nini? Malagip ko ni Ed ng kang-girlfriend ko. Promotion na ito eh.
Doble. May promote, siyempre, napindas natin nga bakit. Apig ka din na saan. Inikat nan manunimi ti brana kat kaslasaan nga boobs ti bakit man. Nagbukel pa ilaing awan ti makita makuribat-bat. Dagmayan. Siyempre, nariing tirik nakmanong. Inikat ko di t-shirt ko kat nagparang ti kinamadyok manong nimi di kiti abs ko. Ininot naman tin manong nimi ng inikat ti pantalon na nakapantalon. Kat tilaing bikini na tinabati. Inikat ko maten manon na iti pantalon ko kaya nakabaksera. Napana ko dito ayan na manon na iti trinugyakon ngali na ilo isura. May iliwan nga bakit kunak manong na ang sipod na talaga nga nakawawal. Isuro na pa kanyak no anyat aramidak. Iyan tak kanong nagibibig ko karagiti dua nga mansanas iti barukom. Kumbaga na pa'y manong nami nga pagkatara agkaradap dagiti ramay ko ket siyempre isun tinang iturong iti baba manong nami. Sus! Naaram na ito nga bakit nung kulak kabutin kasla disuren nga disuren manong nimi nakadisur iti nagbaitan di kiti lex. Sana kat ituron ti ulok na anat paramid na awan pagdanagam ti pinungkuwak ka na laing. Dahil promotion naglagay pa promotion agbaling assistant ka. Jack pa inaramid tayo ito'y manon nemi kini Edna. Gabot ang masansan mo tayo nga dumapasamak ka na kami. Kahit gabot ti promotion manon nemi kan gabot ang mayat mo tirik na sige, pagustuhan ka ko na. Pangkon, inarubob manon nemi nakaadungan di ko. Nagastaw na manong nemi ti piksa ti arang engken asog na nagron ng sapsapak at ure nila isurot manong nemi ti patong ng ipangato. Awan manong nemi nasaan lang at nga at namin pinsan nga na nakaluban kami dito kat baka mangigta ko asog na. Ngip. Talaga awan siguro ti bakang higmaan. Siyak na tapay laeng iti nangaramit ti kasto. Uno dapat kita do mga empleyado nga kursunada na. Nga ipumpromote na. Damagig tuman na. Nanong nemi gumanat at talaga ket insenyas na ti panagpangatok aging nga ito na pasama ken manon nemi ng biyat kon ti panak ket oral na tasimmagan manong nemi. Unana. Manong nemi awan tinakadisturbo ka na kami. Agalas 3 manong hindi mabisita kunana. Awan siyak ma'am. Bisina ka din. Kinakayat mo makan. Awit lang nga. Kinunahan agad na panitiban nyo nagtikos sa nagsukat. Ulayan na. Ano may kan? Ano? Wan sige, rugyan nak nang i-drive. Sukat ko. Pero rugyan ako nang i-drive. Manong nami nagbalinak nga rodan na assistant kan driver na. Kaya napag kami manong nami ti may isang restaurant dito kami nga nasapa nga nag-dinner ko nakata. Muhalaman, nag-dinner kami. Nagurudor pa iti arak. Uminom ta. Kalpasan na. Handa tuman ang papalanta. Ma'am, nasapo lang ang gawid ak. Abay ang gawid ka. Kaya, diba, alas 5 ti off ko. Ito na alas 5, ang gawid ak to. Nusa din naman ti papanan di boss. At dati driver.
Nasa dinuman ti papanan ti boss, adda ti assistant. Mabali mo tatawagan, dikit adjay balayong, asang malado ka nga gawin.Ag-overtime ako na. Bueno, ada ka din girlfriend mo? Adan, ma'am. Trabaho na. Waitress. Sino kaya kayat mo? Siya ko ni Suna. Anda asawa yun, ma'am. Sa bakit kayo? Bakit akman ngagpeso? Yung sana ka din nga naimas. Ano namimos kami? Sino namimos kami? Tinobiyam mo siya. Sa balit imas mo, sa balit mo tisuna. Sa balit bakit? Sa balit mo tikas kang kuwana. Tumawag ka nga rin ng Jibalayo pagka mag-overtime ka. Sige. Kaya buta naman cellphone na ramatin ni Tatang Manong tinawag ka. Anak, di ka pa agawin. Tang, first day ko, at tapayin overtime ko. Ano? May promote kami nga dagos. Ano ka? Promotion nga sigod. Bandang, Isus, mayat manipod pa ng trabaho kag bagkat iti abuno, di abudega, nagbalin ako ng assistant. Assistant? Lang assistant to the boss. Kaya nagbalin ako ng driver na. Kaya sa dinuan ti papanan ni boss, ada, tayo manihuak nga rin iso. Alalakit pa. Kaputa na i-promote ka, hindi ka dakil soldo. Anak lang. Yung tsak pa yung damag numano. Sige ka anak. Good luck. Congratulations. Insarunok man ang naming at tinawagan ni Edna. Hello? Edna, sweetheart? Ano oras to off mo? 6:00. Aba iso pa nag-close the restaurant? Haan? Da sumublat. Ada sumublat nga trabaho. Aginggat alas 12 na ito restaurant nga magtrabaho. Sige, nakawid kan? Dagos nga da overtime ko Oh? Bakit do overtime no? Naipromote kami na Naipromote ka? Manipod padanggam mo ti bodegang bagkat agkarga kadagad agideskarga? Ano na kay promotam? Driver ni boss. Nagpaling ka driver. Assistant pa. Assistant? Assistant na katibos mo? Sila na kapapati. Anong boss mo? Lalaki, babae? Bakit? Ada ka dinas kayo ng putong kanya? Baliwan tanong tagsalita. Sige, ingat. Love you. Bye. Nalpasan na. Ano di ko nang maliwan yung tagsalita? Sinulutsod namin. Masinugbos ko. Lalaki ko ng babae. Bakit ko nakman? Bakit nga naimas ko kuha? Iba't pating mukha di girlfriend mo? Unay-unay, ma'am. Agbatbada kami ng agur-urnong. Para iti parang bukal mo iti pamilyari. Ada urnong mo, awang pengarod. Iso na nga Damot basitan. Awang namin tagpaot ng trabaho. Talaga nga awang paot ng trabaho. Tambalin ko yung bagang, intong bigat, saan ka nang sumsumulit. Tapay mo tam. Noon napaidam ka niya. Di mo ka di kayaan. Alis to kayo makaurnong. Ano plano yun? Plano, apay gurdong kayo. Tapos nang to aramatan mo yung pagkasal.
adan to mabaling gatangin mga lute kapag impatak daramin to ti balay mi. Siyay. Panagkunak kat ori manong katawan nyo. Pakano, hanggang makaornong. Di mo kadikayan, nasaktulatan di makabuti house and lot. Boss, saan ka nga? Doon mo kanya ti bank account mo, takarga. Ni gamit ko hindi ko records ko. Uwe, nadasadjay ti bank account mo. Naskan pala ka di mapantadjay. Tapno, isot pangalam. Adala kita kaya nga, ang nakasave in the Facebook, in the cellphone mo. Nakasave. Ito po kanya. Mabalin ti makitransact in the bangko. Ito anyawan nga oras. Mabalin ka na sa cellphone ko. Tayo tumigat. Ang kanto kitaanan. Numarot na yan. Basta. Paggustuhan na. Nuan naman ti pagkak. Tungpalan. Ako nga rin tinarami, dak manunemi, gaputabos ko lahat yung mga bilbilin kanya. Nang tsaka mo, narumbing unay nga, awatek di kitang ibagbagana. Ngayon lang yan to taramidan, ni Edna numaamuan na. Kaya numaamuan di kita anak na. Numaamuan ti asawa na. Alat taramidan da kanya. Namindat ko lang manunemi ti bank account ko. Po and save naman man. Tubigat before nga sumrik ka. Ganto ag-balance check. Check balance. Numunot na yan. Anong name agpaitulo din ni Suna? Tulad ako sa Dibalay. Sige, ma'am. Tulad ko ni Suna man ang name. Sarag mo tao nag ikarahem. Daka di man lapag pletem. Nagawin. Ang tapay lang, ma'am. Alam na to eh. Yung bulsa, pisok naman ang name iti bulsa ng pantalong ko. Sige, ma'am, thank you. Okay? Ganyan tumigat. Kita tato man eh. Hindi makaruwara ko ni Tigate, manong name iti balayda. Kinarawak manong name iti bulsa. Nakupin-kupin. Oh, nagbang tayo. 10,000. Dahil ito titandang ko, na nagparagsak yung kuha na. 10,000? Hindi nanginamot mo na. Nanginamot lang. Manong name hindi nawagag ni tatang dinamag ko na nganin. Nangan kandang, ampay, pampanunod at narod na sidag. O si daklat na tikoton, kamati sa tabugungan. Nang, oray nakta, kumatak ti si dati. Hindi ka matag-overtime ha? Inalpas na ang overtime ko. Amog nga overtime, naging ganat ti alas 10, alas 11. Andan. Dwala nga oras ti surok na nga kalpas 25. Ryan nagtagawin ako. Adamat manong namin nilagdakla ko iti naluton nga masida, mapulutan, itsentaan sa giant gimatangan man. Ito paborito ni tatang nga liempo. Ito, ginadogo. Halak pa manong namin tinunong nga ikan. Po. Ama, maya. Sakti magas manong namin iti mainom. Dahil ang dagod. Nagarot na si Dayan. Sala nga si Dayan. Pulutan pa. Tapay mainom. Mayat man. Naipromote tang. Kan ada pa first bonus ko. Duldulin niyo ko tayo. Mano dahil ito? 3,000. Banda ka barato yun.
Ano ti trabaho? Tatang met, assistant nga ro din ken na personal driver di boss. Di boss mo, lalaki, babae. Di nasaludsod ka, babae, bakit? Natatayangan sa pangim, da kayo ng napinas tatang. Awan ti makita mga kuribot-bad na. Kasla bagi kada kutis ti may nga ubing pay. Huh? Apay, awan asawa na. At asawa na tatang yung baldado. Kasla dakit mo sawan. Atang, diyak kumakayat. Ang bus ko. Ah, siyempre, tungpala ka ta bus ko. Kahit mo sawan, parang sa akin na, kudana, tinungpal mo mat. Ini kada kati yung mano, 10,000. Sa nag-impromote. Impromote na, dapat 10,000. Kinintid ko, kayong kuha na bank account ko. Kargaan na kano. Nagswerte ka mo, barok lukas na kabalikan takas na. Yan, tisukat na akit na yan. No, kaya't mailiw akit pagusto. Amo ka nila ito ni Edna. Baliwan ito ng pagsalitaan. Dito ako na. Silang sud na no, lalaki o no babae tibos mo. Bakit ko na kuman? Dita ka nga tangang paot no amon pa makalaos mo. Agikat ka. No makita ka madiang at agkata. Naman no pakisagmakak mo. Dapat nga rin kita anak na. Ikasaroon no maamuan da. Ngati pa nang ipagarup da kita hutak ti inada. So nga panagkurak tatang. Talagang sana paot no adaman serkak. Malasak eh. Iwan na nga buenas ka atan eh. Naka 10,000 ka. Na-promote ka pa eh. Yung madimat ng posisyon tatang eh. Ang damat pagpagkadan na. Ano? Si Imen tayo ano to sumarno mga pasama. Idada ako ni silid ko manunay nag-ring di cellphone ko ni Edna ito tawag. Adanas ka ng pagsalitan ta. Yung bagamit ay baliwan na ito tagsalita. Kahit kung itan. Edna, kahit mo ka di nga alistot pa naka-ornong ta. Ano kahit mo sawan? Di ba, ti plano ta agurdong tang para ti pangkasartang. Para ti panangipatakder ta ti bukod ta ng balay. Kit, buwan na. Abay dakil ti sweldo mo. Kaya nagsweldo. Nga dan 10,000 nga bonus ko. Iti na ito lang aldaw. Inikan na kanibus mo ti 10,000? Wine. Pinabarat ako ni tatang ti 3,000. No, kasi ano, dat kong tumat kang kati another 3,000. Panakabonus mo met. Nagkapod at akwarta. Nagapukarot ka ni boss. Anya ti rason. Apa inik ka na ka. Pinaragsak mo. Awan asawa na. Andangan para baldado. Nalapsat ka bakit? Nasikat iba't patay ko. Ang mabaling isukat kay di ba sa bakit? Kaya man, bakit numak lang? Wala si asawa. Ti sa sod, kiso sugbatam. At na pasamak yun. Ata. Ito nga rutan ti maudi. Kapadang tawag ko ka. Na, dungig ka. Dungig ka. Please, dungig ka. At nakadinas kang nadangga ka. Na, sikat ipatpatik ko. Sikat ito nagbaling asawa. Panunutam, nagtultulo ti kastoy, makaornong ta. Inalat ni boss ko, rejay bank account ko, kat kunana, nga
ag balance inquiry act intumigan. Numano, iti naisarre. Yung kanina nga, isot baka mo nga gumatang iti lute, kanisot baka mo iti magastos, iti panakiparakder ti balay, nga para kalata. Oh, mayat, di ba? Anat supapak na. Di pa nang paragsak mo kayong kuhanak? Gagangilang data. Hakamot kay suksukat. Si kamot kahit ko yung kasar. Kasano na mabalo isuna? Ore mabalo. Si katagbalin nga asawa. Gusto pala karot. Agkuloob ta pala yun. Edna, anak ka di mawatan. Masaksak na. Masaksak na. No amok nagkuyop kayo, kananta ka iti sidong na. Siyempre pampanunutek no anyat araramidan nyo. Masaktanak. Isung ang kulop ta pailay. Agsina ta pailay. Sige, bye. Kabigatan na manunimin ni ibagak kinitatang tinapasama ka maragsalita mi kinaed. Di na kayat. Di na kayat na palubusan. Kaya trataking gamit anat kunam. No, di mo kayat na mapukaw mo ni Edna. Ngayon, naknakil pati yung pukaw mo. No, ni Edna itong palo. No, di mo kayat na mapukaw mo ni Edna, agikat kay trabaho. Di kat kayat na sawan dito, ti kadadarasa. Kabibiitan nga ba nagtrabaho one day lang? Tatang. Again, sumapol kang tumanit sa balik ang trabaho. Agakar-akar ka. Sanungod ka mo kornong ka? Anong ko na yun? Kasi pagaligid ta. Ang nga bali nga, pasubliak tumadlang ni Edna nga sampala ka ito. Kahit ko tiyag tuloy, iti trabaho. Ano mo ko na yun? No, that decision mo, anak ko, kita dratakan ka. Yung mga malipatan na ni Edna. Kit mo talagang sangada kayo tinekariya, kit awan maaramid mo. Awan ka di pa tinabasama ka na kayo. At dantatang. Masansan. Nagatwa, awan lugim. Suat malugi. No, again di ba yan? Dakil dito yung oportunidad na ako. Promotion. Laksiti promotion. At pa bonus mo. Maragsakan ka pa, kabat ada paragsakan. Kahit nga sa wen manunimi kanunungan nak ni tatang. Kabigatan na manunimi na pangguna, nag-balance inquiry, kaya ang account ko nakikita. Ala, nagtakal siya mag-idrabi. 150,000. Talo nga 50,000. Tinawag ak manunimi ni Boss Laila. Hello. Good morning, boss. Good morning to. Nakita mo? Nakita ko. Thank you. Okay. Nakita tayo sa opisina. Ada pa pananda. Ayaw kaya. Nagsubli ka ba na di balayo ta? Mga anak at subapano nga Paris nga arawat. Papananda. Tagani mo. Kahit mo? Sino ang natin makamuti negosyo? Kahit adama datay another assistant ko. Natalkag. Ni Vicky. So makamuti dawanan. Being my driver, being my assistant, sa dinungan tikayat ko papanan, as your boss, at daga. Sige na, tagsubdiak pa rin di balay. Tapangalak terwate. Sa bagay, oras sa anin, gumatang tantulatan. Yeah? Basta dalakit kang ganate, toothbrush mo, toothpaste mo. Oras, gumatang tantulatan. Gagawin.
Makadto yung opisina. O na makadto balay. Hani ma'am, dito lang to opisina ti pangumaray kang manong nimigas lasaan nagpela ang mamati, nagtur kami nga di na oras. Kada kita arapa-apek nga lugar, manong nimi nga papanan ket napanak. Siyempre, o mati makamamuka na kami. Ore alag, babakit ko na danang imam, o ni madlaw ang bakit. Ano pag-arod. Kwa, di amuda, ket bus ko sa driver, check-in kami, babas kami. Makalawas manong. Makalawas nga nagtur kami. Ay, makabanog ba na yan. Agin enjoy yan. Agin enjoy ta sa kani. Kaya nakaragsaga ko dahil I'm so happy. Nagsalita ka din girlfriend mo? Nag-cool off ka ba lang, ma'am? Ana? Isot nangibag ka, nag-cool off ka ba lang? Saan ako nang tawagan? Diyak pa tinawagan. Baka ba sa katawagan baka im-block na ko. Masayang kakadi nga nakapukaw keng kwa na. Saan? Kabutad kang kanyak tiragsak mo. Adamat kang katiragsak ko. Ngayon kasama kapaot na ito eh. Baka dandanin siguro. Dandanin? Dandanin ang gibos. Dandanin awang problema tan. Nakit mo sa ma'am. Amon di kita anak ko, tigas to yung mapaspasabang. Napagbudno da. Ngayon ko nada, siguro dumlaki di mami. Nga sincere keng kadata nga lalaki ko nada. Maribukan ang tsakamot sa work. Saan ta pala panunutin nita? Saan ta pala panunutin? Balbalo mo rin yung karga ti account number mo. Malaksit ka dito. Halte. May kanak man eh. Mas lanak na bayadan. Basit kita, no talaga ang bayadan ka kumangat sa basit lang dito. Manong name dito yung balay, nadlaw ni tatang ngagpampanutan. Era pampanutan, anak ka. Kaputa, naadang ka iti, dimteng kang nga swerte. Diyan mo na swerte dito ano saan datang. Sabi nga sa mo, consider nga swerte. Kinagsuswerte ka. Manay na yun ang bank account mo. At dapat may pabulusakan ka. Agrag-ragsak ka pa eh. Ang problema. Tilagawang king ka kiti dating girlfriend mo. Nukas pagkarigan ta, mambalo iso na tatang. Rumping ka din mag-iasawa, tes kang na. Kaya na, tanan niya man dyan kukuha na, kanito nag-asawa kayon, kukayon to nga dua. Ay nanak, no makaasawa ka tikas kang na, dakil ti maitulong mo ka na kapsat mo. Itapay ka, matultulong ang idan. Han? Taan ka iparaman ka na kuha na, naitad ka kang bonus. Sangat-sangat ka na siya tinanggapan. Ay, haman setlat ta. Hamo matilaktakaw. Naitad mat ka voluntaryo. Na yung pupusuan na pa nakakitad. Abagay. Kalpasan ti dua lawas manong name. Idi agreportak. Kuna ti gwardya. Awan yung tataglukat. Ang maluktan na to. Takam lang ang gwardya tanda. Apay. Nagminantay na ma'am. Hala? Sino ang natay? Di asawa na. Ana? Natayin? Nabalon? When? Kito sa sinuman ti karelasyon ni ma'am. Nagasat. Karelasyon mo na? Damom? Adamom karelasyon na? Ako'y kayo kahit. Kasi kang orti driver na.
At ano ka, mapanyod ang danunan? Ana? Ada? Ala? Uri may bagamitan, naray matidyasawa na. Ada? Ada magbagam. No, kayo, no, papanan nyo, no, adda sa bali nga lalaki nga, danon nyo sa diyay nga, nakidam ka di pa naging narakop da? Ti lalaki ni boss? Sampay. Sino ang karelasyon na? Di bagak na siya. Patsem? Sika? Na? Naggasat ka? Manong naimida ka mga empleyado, siyempre, napang kami nakilamay, nakidungaw. Siyempre. Kinasitgan na ni Boss Laila. Urayin talang tinanlong ang pulan. Mabalin sa tutagdan na. Talo ang bulan. Kit kalpasan ni makatawan. Mabalinak tun ikasa. Nagbaliktad ti amin. Sikat ti boss, siya ti assistant mo. Siyempre, sikat ti lalaki. Sikat mangidolo ti negosyo. Kaya't mo, uno saan. Dahil ka tibalang ex mo, tinapatigyan ka. Nawaya akon. Nawayatan. Panyaman ti mapasama ka na ta, saan nga baso. Naroon ito ng kasartan. Baka problema na kitanak mo, anak problema na kitanak ko. Tayo ko nada, noan yaman pa karagsakak ng inada. Sumat pa karagsakan. So, ang tutor ka lang, Anak, mga ramit na tibukot ng balay. Na siyempre, di mo ito kaya tagindag dito. Detis ko ka dito inauding anak ko. Dito nga balay. Talatakin ka. Baliwan ta tibang iparagda tibukot ng balay. Ipahay ko kami nakasapulan. Kasapulan. Tilayang saan ko may pahay. Ket anak. Kapotasan ang batin nga ganun. Nagasat ka, dahil iwagbaga din tatang kastamot na nagrikapsat ko. Kahit kaputa nagasat ka, no? Saan ko ka nung aliplipatan, dahil kakapsat ko, no kastang at kasapulan lang. Manong nami, saan kami nga nakit-kita pa ka nagsasarita kaniya, Edna. Dadamag ko lang yan, nga adda na asawa na. Hindi adda na asawa na, sige, agkasarta mo tin, nga naka. Hindi ta malpasan ti panakilin nga balay mi manong nemi, na pintas taglawlaw. Kung nakarot kinitatang, katito'y ka lang biyantang. Ititan nami. Tata katulong tayo, siyempre. Di kita matkaanak manong nemi, may damay. Kel, kahit ko nag-college, baka man kini Auntie Laila, nagbalinak ng scholaryo. Nagtrabaho ka kada kami. Siyempre, pagbasad na ka. Sabi natin sumapak na. Ang trabaho ka na kayo, kada no, tiempo tuya pa nagbasa, nagbasa, awan. Mabalin. Di kami, sweetheart? Wala, ebang na kita ka anak no ka. Kapilan talaki dita. Napas nagtalaki di, hindi mayat. Uncle, thank you. Nakangasgasat ka, Uncle. Kagaputa, nabendisyonan ka. Tulungan na kami, Uncle. No, umangat man tibiyag mi. Sige, tulungan kayo. Ako problema ta. Hamadakad ka dito asawa. Gad gabuta may iliwak ng iti anak manong nemi kinasarita ka asawa. Ipalubos mo nga. Mangpututak iti sa baling ang babae. Para ka nata. Sino kumorti mayat? No, at damayat kas pagalikan. No, wala kiti problema na. Okay lang. Basta di anak lang. Ang mararaman di ina.
Yung sinungarit kita. Sumapulak. Ket noon masapulak agad. Umampun umampuntan ko na manunimi ta siyempre no agmalas lang akit mataingan ti asawa agkapsot tumet napigsakto pa laeng kasapulak nga adda kadwa nga mga estimar to kanya kamat kung siya tagbakan uno agtay nga agmataingan duwa manunimi dikiti ampun mi ti asawa ket balasitang ngayon ken barito dan ladladan iti high school. E dito kumasot mo ten ni Laila manunimi awan mo ten ti interest na iti sex. Kinagsapulak mo ta siyempre. At madimat ten. Kayaten ko na. At doon kita natutulog nga kaanakak manunimi. So kuna nga naswerte ak ka no. Nagsibot ta nakaasawak iti kas kinilay. Tanong, saan nga iso? Awang nga tamat kas to ibiyag ko ita. Numampay. Kahit nakidi nga tultulungan, ng kaputi kasi iti desisyon ni Edna, na ison ti si Mina. Well, kahit kumata na, nailayla. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong nemi, thank you tilaig mo nga nangurnos, kalpasan nga nag-insert kang kati detalyena. Thank you tilaig mo nga nang iba, sakit sapay kumatad, damat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarbingan ti biyag. Agyaman nga pagaya mo, Rodel. Thank you, Rodel. Thank you, Kadagdag Buya.